Yo, what is up mga kamote? So for today's video is magre-review tayo or magsa-soundcheck tayo ng aking bagong muffler na Akrapovic. Ayan po siya. So sa sound test natin ng without silencer at may silencer. Titingnan natin kung ano bang pinagkaiba ng tunog nila. So let's go! Yun, so bago ang lahat, so explain ko lang yung aking elbow. Ang elbow ko is naka 51mm na siya. 51mm na yung luwang nung lang ayusin natin yung camera. Ayan, 51mm na yung laki ng bunganga ng dulo ng elbow natin para makonect tong muffler natin. So pinasadya ko to, ito hanggang doon sa dulo, pasadya na yan. So ang nagastos ko dito sa elbow pa lang is nasa 1.6 yung pagpapabricate na ito, lahat na yan. So muffler na lang ang kulang. So ang muffler na to is nabili ko lang sa Shopee at nasa mga 1,450 ang pagkakabili ko nun, hindi pa kasama yung shipping fee. Pero ito ipopost ko na sa search ko na lang kung nasa magkano yung bili ko. Lalagay ko na lang sa screen. Ayan. So game, so sound test na natin. Unahin natin ng walang tawag dito, silencer. So test natin ng malapit yung camera sa bunganga. Ayan. KG. Yun. So next natin dito is with silencer, no? So mainit ba? Hindi naman ganun kainit. So babaklasin muna natin to. So bigyan ko lang kayo ng tip, no, kung may sa mga nakakalam na nito or sa mga hindi pa nakakalam, ang pagtamang or mas madaling pag-alis na itong mga spring na to, kasi maigpit yan eh, hindi mo lang basta may hila yan. So kailangan natin gumamit ng tali. Yan, ganitong tali lang, okay na yan. So ipapasok mo lang dito. Yan, pasok mo lang dito. Kailangan mapunta siya sa dulo, no? Kung nasa dulo siya, hilahin mo na, hihilahin mo siya hanggang sa mabinat siya ng mabuti. Mas madali siyang mabibinat pag tali yung ginamit. So parang ganito siya. Mas madali din kung dalawang kamay ang gagamitin. Ay, naputol. So ulit, dapat ang gagamitin nyo dito is matibay-tibay na tali. Ganitong tali lang, okay na yan. Ayan. Next yung isa, yung ilalim naman. So alisin muna natin kasi dagdag tunog to eh pag nilagyan natin ng silencer tapos pinanda. Yun, so okay na. Bubunutin na lang natin.
So mga ganitong pipe po pala is naka 51mm na. Yan, yung lawak na itong butas na ito is 51mm. Yan. So kailangan mag 51mm din tayo sa pasukan. Yan. Ito yung sinasabi kong mas maluwang na, no? Para mas buo ang tunog, mas mataba na yung elbow niya dito, mas maluwag na dito para yung mismong tunog ng muffler is lumabas. Okay, so meron tayong dalawang klase ng silencer dito. Ito, yung ganitong bilog, nilalagay ito sa loob dito mismo sa bunganga. So ito, may screw dito, pampaigpit para hindi maalis. Shoot mo lang siya dito. Yan. Papasok siya. Yan, o. Tapos ihigpitan mo to. Yan. Higpitan mo para hindi umaalog pag umaandar. Hindi naririnig. Tapos pangalawang silencer is meron naman tayo dito pang bunganga. So ang shape niya is ganito. Dito naman siya pinapasok. Yan. Tapos itutulak mo lang siya. Ipupush mo siya dyan para, tapos meron na naman siya dito. Yan, meron siyang parang allen dito na screw para hindi rin matanggal. So yun, para lahat lang to nabili ko lang sa Shopee. Ito mga 99 pesos lang to bawat isa, 99 pesos. So ang ito-test natin silencer ngayon is itong sa loob, kasi ayaw ko dito sa pag ito yung ginagamit ko, yung tunog niya is hindi ganun kaganda. Parang ganun para sa akin, hindi ganun kaganda yung tunog pag ito yung ginagamit ko pag nasa harapan. Kaya mas gusto ko nasa loob. Tsaka hindi ganong nababawasan yung tunog pag ito ginagamit ko. So sa mga ayaw masita ng mga LTO dyan or police, mas recommended natin tong isa, itong bilog sa loob, kasi sa simula pa lang pipigilan nyo na agad yung tunog. Right? So ikakabit ko lang to. And so ito, shoot mo lang siya dito, hulog mo lang, oop, tapos tulak mong konti para sure na hindi na umaalog. Tapos pwede mo siyang higpitan ng long nose kung hindi mo siya mahigpitan ng allen. So ayan, nakikita nyo may takip na yung may takip na yung bunganga sa simula. So pwede na natin siyang i-test ng may silencer. Kabit lang natin. Okay, so hindi ko pala nabanggit, no. Ayan, medyo ang daming aso. Dun. And so huwag mo dilaan. Black, alis. Anong gusto mo? Gusto mo sumama sa vlog? O ayan, kasama ka na. Dami kami aso dito. Yun po. Alis ka dyan. Alis. Vlog ako eh. So kung napapansin nyo, medyo sunog na yung dito dahil din sa bracket ko. Ito syempre umiinit din yun. Di ba titigil yan? Gusto masaktan yan. Itong kulit mo. Ito, so medyo nababalatan na siya yung rubber niya. Yun yung kadalasang sakit ng mga ganitong muffler. So hindi siya recommended pang long distance ride, no? Yung mga long ride, kasi ito talaga umiinit ito. Pwede niyang masunog, although yung pintura lang naman yung nasusunog at natatakpan naman na ito. So pwede na. Tsaka itong muffler na to is hindi original po kasi sa Shopee lang po ito galing. So siguro estimate ko na mas mahal yan ng triple or doble siguro sa original, pero sa tunog pwede na yan. So ang kasama sa package nito is, pag bumili kayo sa Shopee, is itong muffler tsaka dalawang ganito spring nya, then ito yung sinasabi kong bunganga na 51mm kanina, kasama na to sa package. Pag ipapabricate nyo na sa gawaan ng mga
ng mga stainless ganun, ipapadugtong nyo na lang ito sa ano nila. Bale ito libre na to, kasama na to sa ipapagawa. Itong bracket na to hindi pa, kasi kung hindi aabot sa mismong kabitan ng bracket nyo is papagawa rin kayo. Mura lang naman na nabibili sa mga motor shop na ito. So yun, sound check na natin yung ano with muffler. Test lang natin ito. So yan, may ano tayo dito, taga pakinig. So testing natin ang with silencer. Yun, so na-testing na natin yung ating bagong Actra Povic na muffler. So kung may katanungan kayo, paki-comment na lang sa baba kung ano pang mga hindi natin nabanggit about sa muffler na ito. So hanggang dyan na lang mga kamote, hanggang sa muli, peace.